At the roundabout, take the first exit on 1 Jalan Tuaran. Sa kabila. Ay, hindi pala, dapat dun tayo. Dapat dun tayo. Kaya nga. Ayun, ayun pala. Kita ito. Muy bakal. Yung isa. Ito isa, try mo. Gusto. Ayaw niya.
Pwede mo rin padidiin. Ano yan? Gusto ko nagkagawa sila naman. Buti na lang hindi umulan kanina, no? Nung papunta. Dumating tayo. Dito banda.